Hey guys, welcome back to my channel. So ngayon mag-unboxing naman tayo ng mga nabili ko na sa online. So yung isa sa eBay, yung isa sa Moose Mango. So tingnan natin. Yung iba nabudol talaga ako guys. So sisimulan na natin to guys. So, yun nga guys, simulan na natin yung unboxing. So, ito, sa Moose Mango ko yata ito nabili. So, galing siya ng Karadistan. Hindi ko alam kung saan yun. Ito yung isa sa mga budol item. Literally na budol ha. Kasi, hindi ganito yung inaasahan ko sa makakuha ko. Tingnan nyo naman guys kung ano yung pinadala sa akin. So, napaka-budol niya. Bakit lang. Pero hindi ganito yung in-order ko. So, ayan. Isa sa mga budol item. Bakit daw. Hindi ko alam kung anong gagawin ko sa item na to. So, ayan. Ito yung budol item number 1. Next, budol item. Isa pa to. Ewan ko kung talaga nakapakinabangan ko to. Budol item number 2. Medyo okay naman siguro siya. Pero hindi rin lang appreciate ha. Galing din siya sa Moose Mango USB mini vacuum. So pag USB daw siya, makakapag-vacuum na siya. USB vacuum ha. Mamaya itatry din natin ito. Kaya nito. So may ganito rin siya. So siguro ipapasok siya dito na pampalit. Pwede pang brush. Pwede rin na ganito yung pang sip-sip. So, ito yung budol number 2. Kasi, bakit siya budol? Hindi ganito yung sa picture. So, iba yung sa personal na dumating. Ito yung pangalawang budol. Ito naman, iba to, ibang sa USA gold naman to. So, ito ay naman siya. So, scratch remover naman to. So, para sa kotse, sa scratch sa kotse. So, itatry ko lang siya. Hindi ko pa siya natatry. So, tingnan natin kung budol din ba siya. Pag natry ko na siya. Ito naman, hindi na to budol. Galing na to sa eBay. So, ayan. Battery ng GoPro ko. Ayan. Bumili ako ng charger na portable para sa GoPro. Ito yun. Mukhang hindi naman siya budol guys. So, ayan. May tatlo tayo rito ng GoPro na extra battery. So, ayan. So, tatlo din tong charger. So, ito yung isa yan. Tingnan natin yung battery. Ayan. So, ayan, may lalagyan pa yung battery niya. Tingnan nyo guys.
Mukhang okay naman siya. Pero hindi ko pa siya natatry sa GoPro. So, ganito lang siya pag-charge. Lalagay mo lang siya dyan. Ayan. So, ganun pag-charge, guys. 3 yan. Pwedeng sabay-sabay. Tapos, ito naman yung connector niya. Para isasaksak mo siya dyan. Tapos, makikita mo kung dito yung ano yung nag-charge na port niya. So, ayan. So, struggle kang saksak ko. Ayun, basta ito yun, guys. Ayaw masaksak ko. Kaya ko na lang itaray. So, 3 yan. 3 battery na may kasamang charger. Tapos next item natin so parang walang laman, doon natin putulin. So syempre meron tayong battery, kaya bumili rin ako ng SD card. So, bumili ako ng 2 SD card, guys. So, 128 gig and 128 gig. So, bumili tayo ng 2 SD card. Para sure na maganda yung ano natin. Mahaba yung memory. At ito ang pinaka-last. Tingnan natin. So, pang fashion lang siya, guys. Hindi siya applicable. Copper mask. During COVID-19, yung may mga high yung risk ng COVID-19, so hindi siya applicable. Kasi so ito siya. Buksan natin. Ang laman. So meron pa. Ayan. Copper mask. So ang dami niya. Dito nakalagay. So may mga copper mask sticker. Yan, pwede mo lang siyang ilagay din. So, ilang piraso mo? 1, 2, 3, 4. Asang po yata siya eh. Yan, 5 white, 5 black. So, ito yung panglagay niya. Ganito siya. Hindi ko lang kung paano. Ganito ba? Basta mamaya ko na siya isi-set up. So, basta meron tayo ditong 5, isang white at black. So, pampalit kasi ito, mga filter niya. Sabi dito, 1 piece na antimicrobial copper mask. So, ito yun, yung copper mask pitong. Tapos, 10 piece na reusable non-wooden filter. 2 piece seal sticker. Ayan, ito yun. 8 pieces colored copper mask logo, black and red. So, ito daw yun. Black and red and blue. Green, blue. Tapos, 2 piece ng elastic string. So, ito yun. Saka, ito. So, ayan. May mga ganito siya. So, good for 30 days. Ayan. So, made in Korea na naman siya. Ayan. So, ito yun. Copper mask.
So, ayan guys. Yun yung mga nabili natin. Tapos, ito nga. May isa pa akong parating na hindi ko na nahintay. May isa pa akong item na hinihintay dun sa isang budol item talaga. So, hindi ko alam kung aanhin ko ngayon yan. Kasi nabudol ako. So, ayan guys. Kompleto na. So, ayan guys. Thank you for watching this video. At yun, mag-ingat nga tayo sa online. Katulad ko, nabudol talaga ako dito sa nabili ko na to. Nalaruan yata lang yung pinadala sa akin. Which is, hindi naman ito yung ini-expect kong dumating. At ngayon, nung chinek ko yung site, naka-close na yung site. Kaya, paano mo pa ito hahabulin ngayon? So, anyway, mag-ingat ka tayo sa pag-buy sa online. So, para hindi tayo mabudol. Yan, hindi ko kasi kilala kung site yan. Pero bumili ako kasi maganda yung promotion nila. So, ayun, binabudol ako. Ayan. Thank you guys for watching this video. At gusto ko lang i-shoutout yung mga member ko kahit na nabudol ako. At sila ay hindi mga budol, mga legit yan. So, unahin ko lang si Bessie, Michael Cañedo. Run TV PH. Ayan. Hindi talaga budol yan. Laging nakasuporta. Si Madam Crafty Lulu. Isa pa yan. Hindi rin siya budol guys. So, support nyo rin siya. Lagi siyang nakasupport. Kahit saan. Mapa-LS man, video o nakasuporta siya guys. Ayan. Si Ada's Trending Vlog. Ayan. This is JC Lee. Ganun din, nakasupport din palagi yan. Lagi din niya nagpapaulan ng mga paparemyo. So, puntahan nyo rin yung channel niya guys. Supportahan nyo din. Tapos si Churjan Vlog. Ayan, yung pinakabago kong member. Thank you guys for supporting my channel. At kayo, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ayan. Thank you guys for watching this video. Bye! Ingat sa budol!